Of color, we try to infuse our bloodline from the racing in our regular racing. In-infuse namin yung bloodline para ma-improve yung mga of color to fly. The conditioning, the training, everything the same. Ang kwan lang is the bloodline. Good morning, everyone. I'm Oliver Cañete, the president of Genetics of Color Racing Pigeon Club, Philippines. At nandito po tayo ngayon para sa awarding po ng ating APR Genetics Summer Race. Actually, yung genetics is nasa 5 years na. Marami nang pangyayari mula noon hanggang ngayon. It started with a group of off-color fanciers. Magkasama kami, nagkukwentuhan kami. We decided why not come up with a club so we can share our knowledge in genetic breeding. Nung una, ang ating mga kalapate na mga off-color ay hindi nakakatapos ng karera. Ngayon naman ay marami ng improvements at tayo ngayon ay meron ng talagang masasabing mga legit na rare of color na tumatapos at magagaling na sa karera. The of color is a very exciting na and very challenging in breeding methods. Hindi sila basta-basta lang cross mo isang kulay to another kulay. Kung anong lalabas yung color na yan, hindi ganun kadali. As a breeder, marami na tayong sinubukan na i-combine ang ating mga rare of color na pangarerang kalapate sa mga winners natin dito locally. Habang tumatagal, gumagaling, pero namimaintain natin na magaganda at mga rare pa rin ang kulay. Sa mga show natin, nandun pa rin yung mga rare of color natin na lalong gumaganda ang mga katawan, gumaganda ang mga hipo. At alam natin na nako-convert na yung mga pang-fancy lang natin dati na mga rare colors. At ngayon ay nagiging mga pangarerang kalapate na talaga sila. Aside from having so many colors we had developed and from projects that the fancy had developed, we have come up with of colors that can fly. So really, naging maganda ng improvement ng club. Hopefully, lumaki na lumaki ito. Maraming kategory na. Ang mga common natin, yung mga yellow, yung mga Andalusian, yung mga indigo, yan ay mga masasabi natin na mga kulay na nag-evolve na naging pangarerang kalapate na talaga sila, hindi lang pan-display. In spite of that, we decided to come up with off-color racing. Not only na magandang kulay nila, kailan lumipad sila. So every summer, we have our summer races for off-color racing. Yung mga off-color ko nang galing kay Sir Aaron Claudio. Then, yung nakaraan, galing sa kakilala ko yung nag-10th overall. Bigay lang yung sa akin, gift bird lang yung nag-10th overall sa akin. Kasi yung iba kong mga off-color, nung nakarang south ko nilipad. Yung ngayon, red check. Pero yung mga nakaraan, puro black grizzle yung nakaraan. Ngayon, red check yung nag-10th overall. Ito pong nakaraan natin na genetics summer race. Ang in-entry ko po doon ay regular off-color. So, black check siya. Black check, white flight. Umabot naman siya. Maganda-ganda naman yung ibinigay. 4th overall. Saka, memorable tong race na to. Kasi nung Sorsogon lap, birthday ko, tapos nag-lap champion din siya under ng genetics sa summer race. So yun, kaya may halo na rin na swerte. Alam naman natin na ang mga rare of color pigeons noon ay pan-display lang. Ngayon, habang kinocombine natin, binibreed natin sa mga winners natin na mga ordinary colors, habang tumatagal, nakukuha na natin na ang mga katawan, ang kanilang mga features, mga muscle, at alam mo na kaya nang lumipad ng malalayong races. Mula nung nag-umpisa tayo sa genetics 2018, medyo nag-breed na rin tayo. Kaya lang syempre trial and error kasi. So meron tayong mga kulay na magaganda sa paningin,
pero pagdating sa liparan kasi nawawala siya. So yung mga yun, ini-eliminate kagad natin. Yun nga, ang sasabi nga ng mga kasama natin sa genetics, kailangan hindi lang maganda sa paningin, kailangan lumilipad din. Saka kayang sumubay sa mga regular colors sa derby. During summer, we have three categories. The wild type, the regular colors, and the rare colors. What we are trying to develop are the rare colors. What I'm trying to promote is the rare colors that can fly. Napakaganda siguro, makita mo ang very rare na kulay, kaso lumilipad. Asa napapansin ko ngayon sa mga result, no? Nakakasabay na ang mga rare of color pigeons natin sa talagang karera. Makikita natin na matutuli na rin sila. Medyo may konting kahinaan lang sila kapag may smas at medyo maulan kasi mas madali silang mabasa. Sa ngayon, konting evolved pa, konting improvement pa at kakayanin na natin kasi nasa mga 300 to 400 kilometers kaya na ngayon ng mga rare of color. Hindi pa natin kaya yung mga 500 to 600. Pero hopefully, soon mag-evolve at maging mas maganda at mas malayo nang mararating. Of color, we try to infuse our bloodline from the racing in our regular racing. In-infuse namin yung bloodline para ma-improve yung mga of color to fly. The conditioning, the training, everything the same. Ang kwan lang is the bloodline. Nung una, I tried mga importation ng mga off-color racing at hindi ako nag-perform. So what I did, I gathered birds from my PHA members, kay Dennis Palma, kay Luis Chiu, kay Benito Goke. From those off-colors, doon ko inumpisahan and it did perform. So when you start from scratch, isang talaga off-color na di lumilipad, then infuse mo, gonna take many years, so matagal. So humingi ako ng mga saddle kay Luis, mga puti, then kay Benito Goke, mga Andalusian, tsaka mga opal, automatic they will fly. In off colors, the red colors and the whites, medyo marupok ang feathers nila. What I do, I apply a malatayon on their flight, so to avoid na magkiskis sila. Actually, nung unang try ko, off color din pero puti. Puti lang siya. Unang sali ko, hanggang sursugon lang ako. Kasi newbie din ako, unang sali ko yun, sursugon lang. Ismasha, hindi na nakauwi. So kaya ngayon, second time na pagsali ko, yung sa summer nga, nagpauwi ako ng Katbalogan. At ngayon, nag 10th overall din ako sa genetics. As a partnership namin with the Sir Jaime Lim, actually, yung racer marami nang gumagamit niya. Sa mga off-color, hindi lang naman sa pang-racing. So sa mga fans here, may mga customer din kami dyan. So makikita naman natin, ang gamit nila, Razor or Big 3 products. So nakita natin, nagkaka-award sila. So ibig sabihin talaga nun, 100% maganda yung quality ng produkto natin. At saka ibibigay talaga yung full potential ng kalapati natin. Si Razor, in partnership with the Big 3, with Sir Jaime Lim, the Chairman of Genetics, asahan niyo po na lagi po kami nakasuporta sa kanila sa mga event po nila. Ngayon, nandito po tayo sa APR Genetics Awarding Ceremony ng 2020 para po supportahan po natin itong event na to. Sa ngayon, napakarami ng mapagkukunan natin ng materyales na pang rare of color pigeons. Nandyan si Sir Jaime Lim, napakaraming nakadisplay, marami tayong nakikita sa internet. At hindi na ganun kamahal ngayon. Kaya in-encourage ko kayo na mag-purchase ng magagandang klase na kulay. And then, sama-sama tayong mag-breed para mag-evolve into a very good racing pigeon etong mga rare of colors natin. So, sana makasali kayo sa genetics at patuloy nating i-improve ang ating mga off-color racing pigeons. Mga kalapatids, in case you have off-colors, you'd like to join our races, we have our regular races every year. Combine kami with APR. So, alternate yun. This year, we had our south races. Next year, we're going to be north. So, alternate sila, north and south. You're invited to join us. And we will gladly accept you. Sa mga bagong panalo dito sa summer race natin ng genetics with APR. Good luck at sa mga susunod na mga races pa natin, sana mas malayo pa marating natin, mas maging mabilis pa yung mga ibon natin at huwag kalimutan, mas maganda
at mas rare ang mga isasali natin. Good luck sa lahat at sa January 8 natin, tentative schedule, meron din tayong show ng mga rare of color pigeons natin na gaganapin sa PHA headquarters. Ini-invite ko po kayong lahat at nawa mas marami ang maka-attend at mas marami ang mag-entry ng mga mas magagandang rare of color pigeons. Good luck sa ating lahat.